Ayan. Itong loob ng aming rep. Walang kalaman-laman. Ayan. Kaya kami nag-grocery. Zero. So, ito ang ating breakfast to you. Oh, yes. Oh, yes. To you. Dried fish. Nakabili talaga ako sa ano. Pwede pala siyang pwede pala magdala ng tuyo. Basta, irap mo lang maigi. So, yan. Nirap lang yan siya maigi. So, okay naman. Tapos, i-decline nyo lang na nagdala kayo ng tuyo. Ayan. Pero, bawal lang yung mga chicharon. Yan. Bawal yan. So, nakadala ko ng tuyo. Nakadala ko ng toasted na mamon. O tapos, so mamaya, I will show you kung ano yung mga nadala ko dito. Right, baby. Right. So, this is my breakfast. Yeah. Lucky me. Beef flavor. At saka, tuyo. Ayan. May breakfast tuyo. Kanin. Yay. At nakabili na ako ng syempre, hindi kompleto ang ating Filipino breakfast nang walang 3-in-1 coffee. Yay! Kompleto talaga yan. Breakfast. Nakabili rin ako nito sa labat. Ang ganda nito, lalo na pag masama yung pakiramdam mo sa labat. Yeah. Thank you, Lord, for the food. Thank you for the blessing. And thank you, Lord. Amen. Hello. I still have my sore throat here. It's full time in USA. I got a pimple again. So, pupunta kami ng grocery kasi wala na kami stock. Naubos na. Hindi kasi ito nag-grocery ngayon. So, mag-grocery tayo. Pipili tayo ng pagkain kasi wala ng pagkain sa rep. Yeah, why are you not buying in the grocery? Look at the plants. You can see the leaves. It's now starting to change. Starting to fall. It's a fall season now. Hello! Yan, shopping kami. Kasi wala na kaming stock sa bahay. Inamili siya ng salad. At pumili na ako ng rice. Wala na kaming rice. So, yan. Shopping tayo. Let's go. Yeah, where's your tea? Okay. So now, got home coffee, so I get a coffee. Detox. Shopping tayo. Ayan. Itong loob ng aming rep. Walang kalaman-laman. Ayan. Kaya kami nag-grocery. Zero. Hi guys! So nag-grocery na kami kasi wala nang laman ng aming fridge after my 1-month vacation. Karang iniwan ng mama ang aking asawa ko. So ito aking pinamili. I got this onion. Wawa naman si Haston, wala ng pagkain. So ito tomato. Kasi bumili ng pagkain.
So, ayan. Because wala na kami stock sa bahay. Pagdating ko dito, walang ka naman ang fridge. So, ayan. Nag-grocery ako. Ito yung ating pinamili. So, look. Yan ang ating pinamili. Kasi as in 0, 0, 0 na kami. So, dyan yung mga fruits, vegetable, yogurt, everything, meat. So, yan, binilhan ko na siya kung ano-ano. So, yan. Mag-haul tayo. Yan na. So, ito, may laman na siya. Yan. Meron ng yan. Mga fruits. Vegetable. Kasi kanina, walang-wala. Good evening! Gabi na. It's now 6:34. Nagdiwanag pa rin. So, magluto ako ng salmon. Yun. Think salmon. And then, my husband cook. Ano ba yung gizzard sa Tagalog? Atay, balon-balunan. Ayan. Balon-balunan lang. Ayaw niya ang atay. Ayan. Aray ko. Fried gizzard. So, I'll show you. Ano itsura ito? Lagyan niyo ng flour. Diba? Kanyang dinner. Itong aking dinner. Sinigang na baboy. May rice. May dugi. May dugi. May dugi yan. I have this. And otak. Hi, Zoe. Good night, Zoe. Look at that. I love you. Good night. I know. Good night, good night, good night. I love you, Zoe. You're so pretty. Yay, yay, yay. Yes, yes, yes.